Nakasalalay sa tapatang NU versus Adamson ang kapalaran ng Lady Falcons sa Final Four slot this UAAP Season 84 Women's Volleyball. Kung matalo kasi dito ang Adamson, delikado pa rin ang kanilang Final Four place na pwedeng maagaw ng Ateneo at UP. Sa NU naman, bragging rights at kasaysayan ang kanilang iuukit. Pero bago yan mga ka-Vheadz, huwag kalimutang mag-subscribe at click ang notification bell para maging update kayo dito sa ating channel. Nasa Adamson ang lahat ng pressure sa panahon na makakatapat nila ang undefeated na NU Lady Bulldogs ngayong round 2 ng UAAP Women's Volleyball. On the line kasi ang kanilang Final Four slot going to playoffs dahil sa panahon na matalo ng NU ang Adamson, open na muli ang last spot ng Final Four para sa Ateneo at UP na naghahabol. Kung babalikan natin ang unang pagkikita ng NU at Adamson sa round 1, no doubt na panalong-panalo sa laban na iyon ng Adamson. Pero alam nyo ba na may isang butas ang NU na posibleng spoil ng Adamson? Iyon ay ang NU lang naman ang isa sa mga teams na pinakamarami kung mag-commit ng unforced errors. Dito, posibleng ito ang maging paraan ng Lady Falcons para ma-upset ang undefeated na Lady Bulldogs for the first time this season. Kontrapelo kasi ang dalawang teams na ito dahil ang Adamson ay di hamak na mas kaunti kung mag-commit ng errors sa NU. Kaya rin nilang sabayan ang transition play ng Lady Bulldogs given that they have decent passes and good setter. Kaya naman dito posibleng mabutasan ng Adamson ng NU sa kanilang pagtatapat. Sa panig naman ng NU, advantage sila as they are one of the best receiving teams this season. Di alintana sa kanila ang heavy float serves ng Adamson na kayang-kaya nilang i-convert into point, lalo pa na walang malaking blocker na kayang tumapat sa mga spikers ng NU. Kung di makukuha ng Adamson ang mga explosive attacks ng NU Lady Bulldogs, for sure, this game will still favor the undefeated team. Sa sobrang intense na mga kaganapan sa UAAP, lahat na ng mga susunod na laro ay crucial, lalo na sa 5 teams na in contention para sa 3 spots ng playoffs. Ang Adamson fighting for their assurance sa top 4. Ang NU naman chill na at pasok na sa semis with twice to beat advantage pa and just marking their name in the UAAP history books as the winningest team in the UAAP right now. Magaganap ang NU versus Adamson game na yan sa June 2, 2022 sa oras na 4 p.m. Philippine time. So there you have it mga ka-Vheadz. Thank you for supporting this channel. Please don't forget to subscribe and click the notification bell to be updated on the upcoming videos.